tamang bihis naman ng mga tagapagpatupad ng batas siniguro sa inspeksyon sa hanay ng Pangasinan PNP. Para sa detalye kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Upang higit na mapalakas ang tiwala ng publiko at maipakita ang mataas na antas ng profesionalismo sa hanay ng kapulisan, nagsagawa ang Pangasinan Police Provincial Office ng tamang bihis spot inspection sa mga personnel ng provincial headquarters sa Camp Gov Antonio U. Sison. Sa pangunguna ng Provincial Director na si Police Colonel Arbel C. Merculio at sa pamamahala ni Police Captain Renan A. De La Cruz, Deputy Chief ng Provincial Administrative Resources and Management Unit, sinuri sa aktibidad ng kaayusan ng uniforme, personal na kaanyuan at pagiging handa ng mga pulis sa pagtupad ng kanilang tungkulin. Layunin ng inspeksyon na matiyak na ang bawat miyembro ng PHQ ay sumusunod sa pamantayan ng Philippine National Police, lalo na sa aspekto ng disiplina at presentasyon na mahalagang salik sa paghubog ng positibong imahe ng kapulisan sa komunidad. Ang mga personal na may natukoy na kakulangan ay agad na pinayuhang itama ang mga ito alinsunod sa umiiral na regulasyon ng PNP. Binigyang diin ng pamunuan ng Pangasinan PNP na ang maayos na kaanyuan at disiplina ng mga pulis ay refleksyon ng kahandaan ng organisasyon sa pagbibigay ng epesyente at maaasahang serbisyo publiko. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.